Kung hindi mo pa nalalaro yung latest update na itong Farlight 84, panorin mo muna itong video na to para malaman mo rin kung bakit tingin ko mamamatay na itong Farlight 84. Bakit isa na lang yung queue? Wala na, hindi na dalawang beses. Ano yun? Super jump, super jump, super jump. Ano to? At kanon, man. Wala na. Wala nang ano gusto ko. Ito lang yung paraan ko para matalon. Baduday, man. Baduday. Oo, oh, wala nang double Q. Pangit, man. Tingnan, man, oh. Pangit na ng skill po. Lahat ginagawa dyan din, eh. kway na rin. Walang ng laro. Hi guys, my name is John Dong. So, itong uh, recently lang nag update on ng video. Actually, yung nabapanod nyo uh, ba then, sa bato. And, basta just screen. So, yan, medyo excited pao diya na merong uh, parang free heroes, itong Farlight 84. And, hindi na nababasa yung patch notes or yung change slugs naginawada nila dito. And, upon uh, playing the game with my tropa, the Bro Josh, no. nakita namin na wala na yung ginagawa namin QE, QE. Kasi guys, di diba before, naman ng mga players ng Farlight 84 yan, once you click on or you press on the Q and E key, dyan sa inyong mga keyboard, eh syempre matik yan yung jetpack nyo, either sideways or tatalon kayo with super jump. No, wala na yun. Okay, what happened is, na-replace pala siya nung tinatawag na tactical skill number 2. Tapos uh, parang nandun pa rin naman yung, yung jetpack mo, you can do sideways, sideways, pero isang beses lang. So, yun kasi yung parang pinaka-core mechanic or yung core feature ng game na nagustuhan ko kaya ako pumasok sa Firelight 84. And that's the reason as well, bakit ako nag-invest, bakit ako gumastos, bakit ako naglabas ng pera dito. And then guys, just to be fair and para makita nyo rin guys, na naglalaro talaga tayo ng Firelight 84, di lang tayo naikisakay sa hype or bandwagon or anything. And guys, no, I played for total of 84 hours. Uh, hindi ganun kalaki, but uh, I'm playing whenever I can or during free time ko kasi alam niyo naman nagko-content -co tayo sa TikTok sa YouTube. But uh, yeah, ito nga po no. Uh, check natin itong uh, major update para lang uh, fair sa side nila and uh, para makita niyo rin guys bakit uh, nangyari 'to. And uh, hindi naman natin babasahin ng buo pero papakita lang sa inyo kung ano yung uh, parang tinaka gist nito. So in version 2.0 the intensive energy extraction on Sac Star resulted in a catastrophe transforming it into a fresh battleground for participants. So, fresh battleground, bisa sabihin, talaga may introduce sila na bagong game mechanic or bagong game system, which is hindi naman completely new. Kasi alam naman natin, guys, pag battle royale, syempre, barilan talaga yan, no? Barilan at uh, patayan, no? At, at, kung sino yung matirang team or sino matirang uh, isang uh, player, yun yung pinamatibay, in short, chicken dinner. Dahil nga, yung PUBG sila yung pinakakilala when it comes sa uh, battlegrounds. So, ganito, New maps, other realms, uh, may nadagdag na bagong map. Okay naman yung map pa. wala akong problema doon, wala rin akong reklamo doon. And uh, yun, may mga map events na tinatawag, na-try din natin yan. Tapos uh, nakita din natin ito, yung mga mas malupit or mas malalaki. Mas marami nga actually, yung laman yan eh. Tapos, ito, uh, airdrop rain, hindi ko pa na-ano to, hindi ko pa na-experience yan. Actually, sobrang iksilang nung gameplay ko kanina dahil na-disappoint ka agad ako. Nung nag Q&A &E ako, iba na yung ano, walang, walang Q kasi na-remap siya into C. Tapos yung E, uh, tactical skill number 1 or 2 ata yan. Basta yung dating skills pa rin siya, yung Z. Yung Z siya yung before, tapos yung Z parang completely new. So ang nangyari is na-retain lang po kay Maggie yung Q&A na yun. So kung gusto mo siya mag-super uh, jump, kay Maggie ka. Kaya napili mo si Maggie. Eh ang tanong, di ba, pwede bang pumili ng same hero? ang ang isang squad, 'di diba, Hindi naman so paano 'yon? Lahat kayo mag mag-individual na lang tapos magi-pipiliin niyo. Ayun, nag-gets ko naman uh, new direction, may mga bagong art style, binago nila lahat halos. ay uh, yung iba, hindi pa na-apply pero ito na guys, no. Si ano ang pangalan eh? Basta itong hero na to, wala, hindi pa na-apply sa kanya, hindi pa na-apply sa yung itong outline na version ng art style. And yon uh, yun, may trio squad na rin. Pwede na kayo maglaro ng tatlo kayo. Tapos may mga libre nga heroes. Tapos sa uh, yung pinaka hindi maganda dito, yan oh, no, jetpack and hero updates. Sabi dito, jetpack adjustments. Let's discuss adjustments to the jetpack before delving into hero updates. So, uh, yeah, the jetpack currently provides vertical and horizontal boosts and aids in wall runs. Tama, diba? Ngayon, di ba? Ngayon, hindi na pwede mag-wall run. Wala nang ganun. Hindi na kayo makakakit dun sa, ano, sa platform. Tapos sabi dito, following a special announcement video at the end of last year, some players expressed their desire for us not to remove the jetpack. O, oh, di ba? Because behind marami sa community ang nagsasabi na wag tanggalin yung jetpack na yan pero hindi sila nakinig tinanggal pa rin nila ano you know, however due to its excessively high maneuverability new comprom compromises were made in the shooting experience and the design of hero skills which weren't in harmony with the essence of a hero shooting game at sino ba nagsabi nun? Diba? sino sino nagsabi na, na na compromise yung shooting experience ng no dahil sa jetpack wala naman eh Parang sila lang nagsabi niyan eh. Wala-wala. Meron ba? Let me know in the comments kung isa-isa na -isa naniniwala sa sinasabi ng game developers dito. Now, therefore, to further enhance the shooting experience, strengthen player engagement in direct battlefield combat, and increase the diversity of hero skills starting from version 2.0, we need to make the comprehensive adjustment to hero skills and the jetpack. So, yun na nga ano, uh, tatanggalin nga nila. Yun lang 'yun yung yun kabuuan doon. Sabi dito, Jetpack adjustments in version 2 the following heroes will retain horizontal flying as an additional tactical skill. So may pilit na lang na hero na magkakaroon ng horizontal flying. So siguro ay nakita ko na ni na baka yun lang yung heroes na yun or yung, mas, yung, yung, yung mga players na yun pero hindi pa Okay. So ito uh, yun lang yung horizontal lang yung maretain la Captain Siana Ember Lucinda yun si Lucinda kanina para sa ko Michelle, MKR, MoMo, Phantom, Zunli, and Yong. They will receive new tactical skills in some subsequent updates. All heroes will eventually possess three active skills, including two tactical and one ultimate skill. So, tawag na nila dun sa skills sa Q&E nyo or CNE na ngayon as tactical skills na po. And additionally, the following heroes will receive a brand new design featuring three excuse, exclusive active skills, which is si Watchman, Darkside, Bu, Cypher, and Maggie, who retains the jetpack skill. Uh, Magi keeps both vertical as her two tactical skills, removed all role passive abilities, adjusted effects gained then after hero upgrades, all characters share the same movement speed with HP. I don't think so. I don't think so. Kasi naging baduy. Promise guys, naging baduy. Alam alam ng mga players yan. Tingnan nyo yung ano, ito, ano, bakit sa inyo guys. Hindi ko ng buto. Na-appreciate ko naman yung changes in the character models, changes in the art style, pero ayun nga, tingnan nyo. Kay Magi na lang meron yan eh kay lang guys. Tapos nireduce pa nila yung vertical flying compared dun sa previous version which is nakaka-bad trip. ba? Diba? So sa akin na siguro naging CNE pero tingin ko um, lata, lata man siguro tayo alas naging CNE. Di, di, naman ako nagbago ng controls before. Siguro to binago lang ulit nila. Ayan, si Watchman iba na rin itsura. Ayan na po yung itsura niya ngayon. Tapos Darkside may bagong skills na Basta abat trip guys As in abat trip Kung nasanay kayo doon sa fun gameplay ng Farlight 84 Definitely magiging disappointed na kayo Tingnan natin guys sa store page nila Papakita ko sa inyo na maraming ano Eh ako oh, nagbigay na ako ng ano dito Ng review ko Ang sabi ko sa review ko guys Why remove the dash and super jump moves? You guys remove the only unique features that make Farlight 84 better than other mobile battle royale games. Won't recommend this anymore. Diba? Tama naman siguro ako dun guys. Eh. Diba? Diba? Bakit nga ba tayo naglaro ng Firelight 84? I don't know about you guys, pero ako oh, naglaro ng Firelight 84 dahil dito sa unique mechanic ng game na ito, which is yung may dash-dash na yan, tapos may talon. Oo, oh, ayoko maglaro ng Fortnite kasi ayo naman mabaliw doon sa bang-bang-bang, resources, resources. but ko pa intindiin yun? Yung, yung gusto yung gusto mangyari is mobility, maneuverability, barilan, di ba? Dito kasi parang ginawa nila sa update nila para daw mag-focus sa barilan. Eh may mga games na na para doon eh, di ba? Kaya nga gumawa ng sarili mong game to be unique. Hindi para maging loyal dun sa barilan-barilan na yan. Ayan, tignan natin guys ha. Pakita ko lang sa inyo yung uh, mga reviews. Like this one. Uh, this is my first time ever writing a game review so it should give you an idea on how serious I am. Ito, hindi daw siya nagre-review pero ngayon lang siya nag-express uh, ng kanyang uh, opinion or kanyang feedback towards this game through review. This was my first favorite game until today and I thought this is the only game I'll be playing for the rest of the year. Until today, today's update ruined the game. I'll be back after the next update, and hopefully, jetpacks will be back, and the guns uh, and the guns will be less awful. So uh, yeah, in the experience, ko anin na naglaro ako, yung barrel talaga parang ewan ano ba nangyari. Daming ano, daming pangit na changes. uh, daming unnecessary changes na. Alam mo yun, hindi naman kailangan ng changes pero bakit in-apply? Well, thanks for this trash update. You make the worst that you can do: kill jets, kill guns, kill passive skills, kill dynamics, and active vertical gameplay. From good game to tired hearts in one update. Your grave, ba? Ang dami may gusto ng jetpack Ang dami nag uninstall itong isa di ko lang kung kung talaga ngano tign ko batauwa nila yan. Gusto ngan install yun. Eh, pero for the sake of na, no magapaga uh, review tayo dito. Cagusan gusto ko rin magitanin yong yung review natin. Eto pa sa inyo ka yung most recent na reviews ay puro negative. Yan no? So, hindi naman siguro mag-negative yan eh. 622 hours. oh, di ba? New update, so suck and so boring. Why remove jetpack? Yun lang yung, yung gameplay mechanic, guys, na nagpaganda at nagpa dito sa Fire 84 compared doon sa mga ibang Battle Royale. Di ba? Ako, naboringan ako dun sa ibang mga Battle Royale kasi takbo lang eh. Pag binaril ka, wala na magawa. Di ka na magawa. Hindi ka na maatakas eh. 'di ba? At least kahit paano hindi ka magaling mag-aim, hindi ka magaling sa barilan, pero meron ka diskarte para tumakas, para pumunta doon sa mga kampi mo mas magaling. 'Di ba? Meron ano, may fun eh. Ang dami guys, ang daming negats dito, ang daming negats. I may say that uh, I'm I'm loyal to this game. I didn't play any battle royale games after I played this game, but right now, Uh, I'm very disappointed. We came to the point that we have to uninstall the game. But right now, I, I have reinstalled it because I have to make this review video to show how awful the game is. Let me open this for you guys para maita nyo lang. Again, I only reinstalled this one just to let you see how awful this update is. Okay, this is not what you call an update. This is a downgrade. Okay, take note of that. No one wants these jetpacks to be removed. Okay, And uh, yeah, we get your part that you want your guns or those, what you call, the, to, re to reduce the manu maneuverability. But you don't have to remove the jetpacks, man. You don't have to remove that. We appreciate the changes in visuals. We appreciate everything you give through those uh, events uh, section. But uh, if you're giving us trash gameplay by removing those jetpacks, then that's a no no, okay? That's a huge no no for, from us. You see there's a lot of players like me who spent money just to you know to show support to your game but you didn't listen to us you didn't listen to the feedback and now you're feeding us this trash so um yeah this can still be fixed I think it's still early I hope you're seeing your feedbacks right now you're seeing our feedbacks from this trash update okay I'm really calling it trash update you see the matchmaking is now worse before uh when i try to look for a match it's instant uh like, like very instant but right now i have to wait like more than 10 seconds what the this is not like firelight 84 anymore you should have renamed this game this this is massacre man you should have made a new game and call it firelight 85 if you want this version 2.0 what the f this is injustice <laughs> this is injustice We spent money for this. You know, the experience was ruined. Napa-English na ako guys kasi gusto makita at malaman nila na bad trip ako sa ginawa nila. Kaya nyo guys, okay naman yung graphics. Okay naman. As in, okay yung gameplay sa akin. Ito yung mga barilo. Okay naman eh pero iba may reklamo sila sa barrel tingin ko dahil sa optimization ng game kaya sa iba medyo nagka problema nagkakaroon na sila ng problema sa ano eh sa scope sa pagtutok ng barrel ako nagka problema din ako before every time na mag-update sila mag-apply sila ng patch naglolo ko yung ano yung sa mouse wala naman problema mouse ko and dun sa recent update or before the update okay naman then pag nag-update sila nagka problema so ito guys no ano it sucks lang. Wala na yung E. Yung bumalit is yung, ewan ko ano tong Z. Parang nawala kasi passive guys. Nawala yung passive skill ng player or ng, ng, ng character natin. Yan, yeah, hero selection na. Uh, ayan o, tingnan nyo guys. Ayan o. Si Magi na lang yung may ganyan. Yung may jet sweep, jet leap. Pero yung the other heroes, wala na. So, baduy. So baduy. Piliin natin si Magi for the sake lang na makita nyo guys. Tapos ito yung redesign ng Magi. Piliin natin yung redesign just to give them, you know, credits for the effort na ginawa ng no artist. Guys, so dito guys, wala problema sa artist. I commend the artist who made this new art style. You guys did a great job. But those developers, the people behind this update for removing the jetpack, I don't know why you guys did it to your game. It's like you're destroying your masterpiece. Okay? So let's uh yeah, let's go. Let's go down here. Parang lang uh, mabilis. So ito may Q nito pero pansin nyo yung Q natin since tactical skill na, na lang siya hindi na siya yung built in dahil meron tayo no ano meron tayo ng no, jetpack. O isa na lang isa na lang yung Q tapos yung easy magi lang meron yan. You have to wait for 20 seconds na. I mean, okay pa naman eh. Okay pa yung Firelight experience kung pipiliin mo si Maggie Men. Pero kung iba na yung mong hero, wala na. Ayun no, siya lang may ganyan eh. Siya lang yung may ganun pre. Siya lang. Kung gusto nyo mag-enjoy, eh, no, na-experience -na ko na rin yung mabagal yung, yung mouse hindi sumusunod. Yan, ito guys, yung uh, bagong, ano, bagong mock rates. Pwede mo pa rin tanggalin yung baril mo ayan kuha ka dito tapos syempre mag iipon ka pa rin ng ano okay pa rin yung gameplay kung si Maggie ang gagamitin mo pero kagaya o Lucinda tsaka yung kaninang hero na yun nakalimutan ko pangalan na naman diba? And, di ba hindi ko na mapapakinabangan yung dating hero hindi ko na mapapakinabangan yung dating update men tapos mas marami ng AI kaysa sa totoong tao o oh, nilapit yung kaibigan niya o AI di ba AI yun eh kaya ako mananalo doon kasi AI yun eh And, yung nakaka bad trip dito oh, ko siya dahil magaling ako. Pero battery pa rin ako. Wala na yung Q&A. mo, di nga siya makailag eh. oh, paano ako ilag ngayon? Paano ako ilag ngayon? Kasi si Maggie Hero. Oh. Pero paano siya? oh, magaling na kasi o guys eh. Wala na, di na enjoyable pre. Tank Di ba? Hindi na nakaka-enjoy Yung kasi eh. Ang bagal na lang ano eh. I don't know man what what happened <laughs> inside of your company but uh, this update sucks. This just removes some of your loyal players, and I have to uninstall this now. This is... You know, this is abomination. And pretty much that's it guys, I'm really disappointed paren. I have to uninstall Firelight 84, and uh, wala rin akong kalaro. Wala rin akong gustong kalaro pag ganito. Alam mo yun, si Maggie lang yung parang representative ng last gameplay ng Firelight 84. Hopefully, uh, the devs could listen this time. Yon, like nyo lang yung video na to kung gusto nyo na makarating to sa devs ng Firelight 84. Firelight 84, wake up! <laughs> And, uh, yon, comment kayo sa baba, guys, kung ano yung nagustuhan ninyo sa updated, kung ano yung pinaka-ayaw sa update kasi ako ayaw, ako talaga na nawala yung jetpack. Tapos, uh, yon, follow nyo na rin ako sa social media channels ko. At, uh, yun lang, kita-etsunin tayo sa susunod na video. Tapos, check nyo na rin yung mga videos yun sa iba ba para lagi tayo updated. Lagi kayo updated. Kita-etsunin tayo, guys, next time.